What's up guys? Hello, welcome back to my YouTube channel! Ano ngayon, te? Araw ngayon ng Sabado 21 Mayo. Aray ko. So ngayon, nag-outing ang originals. Ayan, kasama ko sila. Mga ate, si Boss. So, kasama ko yung friend ko. Hi, Tip. Si April Boy. Kala ko si Tip. Kasama ko si April Boy, charing. Ayan, so yung iba kasi nandun na sa tubig. Nagbabad na sila. Ayan, so mamaya papakita namin yung pagkain namin ngayon. Ayan na, pakita mo na. So sa kanyon kasi nag-ano, mamaya na, pag kumpleto na. Para surprise, para isang Nakain pakitaan na kasi lang. yung isang box. Sorry, gutom kasi. Nakain nyo na? Tapos kami wala pa kami natikman, mga patay gutom kayo. Kasi nakain na po nila isang box ng pizza. Ayaw ko po magsabi pero patay gutom po talaga sila. Kami yung patay na gutom. Sa simpleng salita. Bagay naman. Susunod kita kay Pani. A few moments later. Alam mo na kami. Mga kaibigan, sa pagkakataon po ito, makikita po natin kung paano lumamon yung mga patay gutom. Diba? Alam mo na, Pit. All day long. Hindi kayo kakain. Buwan pa ka. Gamit pa ah. Tubuan yung bata. Tubuan yung anak. Ano to? Ganito na lang yan. Tenaya. Mukbang. Pila kayong pulutan? Ito na nito. Pulubi. Hindi ka mahiya. Kung walang hiya, tao. Subuan tayo. Sige, sa mga pagkakataon una to, inuna po namin yung budol fight. Ayan po. Hanggang ngayon kumakain pa rin po sila. Ayan, hinuli po namin yung pizza. Ito po kinalabasan. Nilalagkam na yung pizza. Yung isang box ko kasi, dalawang box po kasi yan. Yung isa inuna nila, kinain nila habang kaming dalawa ni Pit bumibili. Ganun po sila kawalang hiya para sa amin. Ewan ko, minsan napapaisip na rin ako na kayong pong mga supporters ko, gusto ko pong malaman nyo na inaapi ho ako ng mga kaibigan ko. Gusto ko Kung walang hawak yung kumpare kong bata, ewan ko lang, baka hinagis ka naman. nagpaawa. Kain ako ng pizza. Diba, patay gutom. Hoy, kulang ako kanina eh. Diba, nauna siya ngayon kukuha ng malaki. Kasi patay gutom po siya. Hindi ko. Walang kuha, walang kuha. Tingnan mo. Walang ebidensya, walang kuha. Tingnan nyo. Ayaw niyang kuhaan ng kamera kasi sarili niya yan. Patay gutom niya. Kaya pag yan, pichang malaki. Gasawan yun ako. Ligtas niya lagi sarili niya eh. Grabe. Ayan, lagyan na ng ketchup po. Ipakita mo kasi yung ginagawa mo. Magpakatotoo ka. Totoo. Dapat, diba? Dapat totoo. Nasiraan talaga. Tingnan mo. Ayaw niya ipakita. Kasi mahalata siyang patay gutom talaga. Vlog mo to? Sirang-sira ako. Vlog natin Ayan. lahat yan.
Doon natin lahat. na pizza, sa kanya yan. Yan. Diba? At ito yung hiwa. Tingnan nyo yung hiwa guys ha. Diba? Laki. Oo. Ito po yun. Ito, dadali. Oh. Ito po yung kalaki. Sa kanya po yan. Kasi ganun siya kapatay gutom. Huwag ngayon ka nagkaganyan sa akin. At isa pa po, siya lang talaga ang unang-unang magbabawas niyan. Ayan, nakikita. Huwag po kayo maniwala, may naunang box dyan. Hindi na umawas. Ay. Wala na po yun, tapos na yun. Yan na lang po ngayon ang pinag-uusapan. Oh, ayan. Susubo na niya po yan, ha. Ang laki pala, no? Giliw na giliw po siya sa ginagawa niya. Sarap, di ba? Yeah! Sino pinakamaganda? Sino pinakamaganda mong tita? Ako, siyempre. Tita. Hindi kita utoy na. Sino pinakamaganda mong tita? Siyempre, ikaw, eh. I-edit ko rin naman yun eh. Kung hindi siya, i-edit ko rin naman yun. Ligo na kayo! Inarkila ko talaga yan para sa atin. Yung dagat. Ito pong taong ito. Ayan, napaka-importante para sa buhay. Siya pong mag-uusga kung totoo ho yung sagot ng mga taong natanong ko noon. Kung maganda ho ba ako. Ito siya. Doon ka sa likod namin po. Siya po yung tulog. Last vlog ngayon. Gising na ho siya kasama yung anak niya. Tanong natin siya ngayon. Boss, sino yung pinakamaganda mong friend? Wala! Totoo. I-edit ko pa rin yan. Sino yung pinakamaganda mong friend? Walang magandang friend. Hindi, meron niya. May pinaka... Walang Meron maganda. yan. Pitch yung pera ko, bigyan mo 200 to bigyan 200. Alam niyo kung bakit? Oh, Wala ako napipiling maganda sa kanila. kasi... Kasi kagandahan na nasa loob. Oy, nasa loob, nakatupi. Charing, ganyan siya ka-fair. Hindi Diba? nakikita sa kagandahan sa labas. Kunin mo na kasi yan, de. Ang kagandahan ng tao nakikita sa kalooban. Peace. Ang kagandahan ay hindi nakikita sa panglabas na kanyuan, kundi sa paglabas ko ng pintuan. Ito yung magandang nangyari sa Yes, our inaanak. Ah. Oh! Gago ba sa'yo cellphone ko? Mumurahin lang to. Yan. Dito po talaga nagkakatalo eh. Di ba talaga nagkakatalo? Diyan ba? Walang pupunta sa malalim. Walang mag... Ano sa inyo? Ano kayo sabi ng Jocelyn para sa pabibak tayo? Tawagin na si Jocelyn para may salbabida. Gago. Ligo na yan! Isa ka pang KJ, maligo na. Ayaw niya maligo. Hindi, mapaligas ron. Magdubot nga. Uli ako, plus 4. KJ. Kaya nga sabi mo kahapon. Finally! Ang gwapo na sa paningin lasing na po. Ang gwapo ng Mills. Ang gwapo ng The Originals. Ayan. Basa na ho siya, mga kaibigan. Ayaw Ligo mo natin. na. Hoy! Isa, ligo lang. Fine. Popoy. Basa ka na, wala ka nang Wala ka magagawa. nang magawa. Oh boy! Pa-crush-crush ka pa! Si Popoy lang ang susi ng kasiyahan. Mga kaibigan, kung mawala po si Popoy, hindi po namin alam kung anong gagawin namin sa buhay na. Kaya ngayon, Poy, kung nasaan ka man, dyan ka na lang. Sabi rin na uwi mamaya. Kaya, Poy, kung nasaan ka man, kami yung mga naiwan mo. Kasi nandun siya sa cottage eh. Sa cottage siya. Angel, kumain ka na ng pizza, Angel. Pizza? Pizza. Pizza? Ano to? Date? Pizza. Angel! Pizza. Diba? Oh my God. Nanonood po ba kayo ng Marina? Ako si Dugong, wala nang palusot. Inokra na niya sarili niya.
Hindi na sa akin ang galing. Ilokay niya sa sarili niya. Mga kaibigan, kasama ko po ngayon si Charity Navarra, na kung saan dancer siya ngayon. Dancer siya. Kung may dancer, ano po kami singer? May... Mother ko pala, dyan ako namana. Yes. Malahalta naman. Ano ka? O, diba? Para sa nasila yun. Hi guys, good evening. Afternoon? Wala, ganda lang. Hi guys, siya po yung mama ko. Napangit siya kasi namana siya sa akin. Ako yung nanay niya. Buti na lang wala ko pinagmanahan sa inyo, no? Si Mami Gracia. Siya po yung mapagmahal. Wow. Yeah. Guys, Mapagmahal ng foreigner. Charing. ang alat ng tubig. Sinawsaw sa buhay. Baka sa dagat tayo, di ba? Te, okay ba akong kaibigan? Bukas ko na lang sagutin ha, natagihig mo. Tapos, Ihi mo na siya sa kay ihi, CR niya. sa tubig na naman.